Tanan mo timbay akong may buntag kaninyo idol ug inday. First of all, I would like to greet to you, Do and Die, to all the people who listen to your program. Stagnant of your life. Tungod lagi kay wa man koy lingaw kagahapong adlaw. Because I have no happiness yesterday. Happiness, lingaw, usap nila. Lagi. Ano mo, usigaw man yung mga ilong ni mo. Para pong kasama sa kong in English. Binubo na sad ka. Sayang kayo mga iskilan, magwapo kayo yun. Nakauna-una ko isuwat ang akong kasinatian sa inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. I wrote my letter to your program, Stagnant of Your Life. May na lang makapanaminan sa uban. Mirror, mirror on the wall. Mirror. Sa in English lang sa amin, day. Mirror. Kapanaminan. Mirror, mirror on the wall. Sa mga kinabutang mong ang sa amin. Wall. Mirror, mirror. Buko naman sab kayo. Noon sanay kayo. Sayang lang mga iskilahan nga. Nindot kayo. Gasto-gasto sa papat. Kapag-susip ni mo naman. Ako dahil si Rick, short for Ricardo. Just call me Rick. Short for Ricardo. Taga Tibungko, Davao City. From Tibungko, Davao City. Ang dinuod, ang kagahapon. You know, yesterday, today, and tomorrow. Past is past. Aba na hinumduman ako si Baby Jane nga nga akong kanhing uyab. But I remember Baby James. Baby Jane. Baby Jane. Former my girlfriend. Kay hinumduman ako nga nagugud-gukod ko sa una. I remember the day I ran a long run. A long run, I winding road. Kay hinumdumog ko kung giunsa ko niya pagpasakit. I remember I was a sacrifice of my you know, I can't explain. Kay abi na ako mahimong okay among relasyon. I thought it's okay. It's okay. Ox na ox. Pero sa panahon karon, But the weather now is very dangerous. Panahon sila ng panahon day. utang na nga magdugay apan dili ang relasyon. No credit relationship. Unti ni nagsugod ang gapnod sa akong This kinabuhi. is a story, understand that. Kan paglamok nilang lugar. Jean, Ay, Rick. kanang Musta naman ka, Rick? Nung blandi-blandi lang ginabog ni mo, Rick. Wala na magkakalang manok nga. Rick nga. Wala kang manok na sunod. Wala kang manok na bulanting, Rick. anak ko. Saan naman to? Masa ko ganit ito yung giingon ako, nakalimot mo ko, busy mo kayo ko, kapalupay ka ng tagpaw, tag ka ng...
Kuan, cellphone shop nga. Dagang kay customer. Kasuya. Sige na ba? Sugtan ako ba? Mamagos mo dahil ka di ay. Luya ni mo. Anak, kayo kasugtan ko ni mo niya. Karoon din. O mayong matuwa pa dahil ka. Matuwa pa dahil ka. Ay, mamagos mo na nito hana ni. Mura ni bagi ani dire ka. Kuan. Mura. Kabalo na ba dyan kasi mong. Ay. Anak, balik ko na sa naniya mo. Anak, sige na ba? Dili, oy ka na. Sige, try na to kung sige mag-work di ay, no? Sugot na ka? Sugot ko, pero tagal-tagal 3 months. Pag dili ka mo mag-workout gani, wala yun. Mabulag yung tana. Sige, sugot ko na nga din. 3 months. 3 months, ha? Lagi. Sige, sige, 2 months na lang, oy. Ay, di, 3 months lang. Di pa kay 3 months ba? Maning kamot yun na siya maayo, anang. Mag-work lang kita, mag-work lang kita. Ay ka, ha? Give me more loving than I've ever had. Make it all better when I'm feeling sad. Tell me that I'm special even when I know I'm not. Make it feel good when it hurts so bad. Barely getting mad. I'm so glad I found you. I love being around you. You make it easy. It's easy as 1, 2, 1. There's only one thing to do. 3 words for you. I love you. There's only one way to say. Nindot kita sa Crocodile Park, no? Lagi, nakakuaya. Ano, istorya nga langgam ba? Bakit? Oh, istorya nga. Okay. Pangit! Sige, ingna ko kung pangit ito, tukod na kang langgama ka. Pangit! Sino langgama niya? Anong kabalo lagi ng langgam lagi? Oh, kuha mo ko na siya, parot. Kung langgama ka, likan ka kami. Ay! Uy, Chip. Yaw sa ninyo din ako binuhi nga parot din eh. Gilitkan ko kya! Wala kayo makakon mga ninganggaman eh. Ayaw pa makat do. Kay kaning gaggam. Di ni mamakat sa kuha. Mabalik ka tong Anis Bird, kya? Mauna. Kung honest bird, pakutan na doon na siya. Bibi. Kung honest bird ba, pakutan na doon ng langgam. Picture bibi, uy. Live ko na lang, live ko. Life ko, sige, life ko. Pakutan na doon life ko. Kung honest bird yun ang bird. Guwapa ko. Guwapa ko, Rot. Ang rot man. Parot na ka. Rot eh. Parpar. Kasi, par. Guwapa ko, par. Guwapa. Kasi guwapa biday ko. Kaya ko katapan ako. Sama niya, adarit na dili. Adarit. Maglitig ko sana. At halawa lang, litan din mo akong parot ba? Dili, par. Di, honest yung nga langgam. Ganun na, kailan may asawa ning sikyo. Ibe, paingat sa kadaan parutan. Bulbulat na din karoon kung magpataka ng istorya niya, ha? Bebe. Par. Saban! Adarit pa rin ka rin sikyo, par. Adarit na sikyo, par. Alain pa! Di ka kapagkanong sa akin, ano, mapas mo ka niya. Talk only! Pabor mo rin parutan. Par, di ba, tinood nga, gimahal ako na kuyab? Ang gupri mo ay! Tanawa. Ultimo parot, oh. Pero nagduda yung kunin mo ba? Ay, pagkana, good. Tuo mo ka ng parot nga. Aray, karuwagin na yung mukhaan rin ha. Palagsarapin ka naman, karang Life parot ko. na pinagabalo mo Life kuhan. ko, ay, pagkana life ko kay ako. Ew!
paruta nga. Ano laging awayan ako para hindi na pwede singhagan kay mag... Sige. Ay, kung alang gidoog naman na mo lang imong parot ni mo, kaya. Ako lang yung sige kay inyong ginapakuratan. Basing mahubagan na sad ni. Ayaw na yun ang hilap niya. Ayaw sa ko. Ay, pabida ni mga tawanan ni Madlungot. Nalipay ba ka? Na-enjoy ba ka? Oo, nalipay man. Mura magkagawa ka na eh. Lipay. Hindi. Kinanglan na ito i-workout atong relasyon na ina. Oo, bitaw, nag-workout, bitaw na ko sabi ko, gusto ba ka mag-gym, mag-wit-wit, mag-dumbbell, dire? Wala. Happy lang kayo ko. Life ko nga. Sige, happy happy na lang po ko. Kabalo ka. Para sa kuha. Perfecto kayong adlaw karon. Oo ba? Okay. As she stumbles, falling to her knees, I think she tripped on reality. Our witness tragic comedies, and that's the world in which she leads. Well, I walk me at night to give her all that she needs. She would walk me at night to do what she believes. She'll have a perfect. Ayun. Ay, life ko. Nagdalay kong flowers for you. Anis ka na, dakan pa magbubulag na sa flower base. Gawan eh kung kukuin. Bisapot ka, life ko. Waman. Saan mo marko ka pag-bubulag? Dahil lang ha, kaya maghingo ko ha. Sige. Dahil lang ka ulat sa kuwan, sa alakay, dahil ko sa kwarto manghingo ko. Okay. Kaya niyo, isa ka oras naman siya dito ng ko. Ang gihapon. Life ko. Ay, napamalagi ka diha. Ay. Tingala ka nga na ako diri. Paano mo kunin mo diri? Ay, sorry, nakatulog ko. Life ko na. Kung gugi cancel na kong alakaw kay para lang mo ninyo mo diri niya. Tulugan na day ko nimo ganiya pag kuod to diri niya. Gabiin na lang. Ay, sorry kayo. Ito istorya ta. Kana ba mo? Bahalag nagdugay ko gulat na life ko. Basta ikaw. Sus. Balo mo ka life ko. Sa tika ka pinangga life ko. Luya ng tawanan. Sultihan ta nga, Ricardo, kanang gitry na ko gitry na ko og ganing workout ang atong relationship. Magid siya, oy, kanang ugaw jud kay kung akong feeling nimo, bugnaw kay ko sa imuha. Although na ikaw kuan kay ka sa kuha kanang happy kay kag mag-uban tap, apan ako di ko happy. Ano naman? Dapat mo kay ko mga pangutana sa kong gagalingon nga. Hindi po ay makatubag. Ako, libog ko nimo. Imo tinudanay ba na mo? Dili kay... Life ko dili mo ko mag-ingani siguro kung dili ko tinudan na. Lagi. Sige, maangkon ko na. Sa una, nakapasakit ko laing babae. Pero pag nagbasol na ko ito, gimahayan na ako ito. Mao ganin ako. Karoon nga, nakita-ante ka, di na ginako na buhaton sa imo. Saon man na ito na nga. Mayo mo na, pero... Mayo kay inanay mo na, pero sultiya ta ka na, madlok magugol. Ano sa? Sakit talasad ko nimo, ano ba? Di ako na pa yung magsakitan. Life ko dili, giti ka, biktimahon. Ang gilaliman ka na, biktima ko nagili kay plano nga mamiktik. Dili, mali. Grabe, dun kay kalay Giti ka biktimahon ang akong ingon. Ricard, na siya Ricardo, to tell you honestly and frankly, dili na ko. Undangon na nato ang relasyon.
Yung ka 3 months, 1 week pa man lang. Di ako makaya yun. Sorry kayo, sa ilo ako, Rick, no? Rick, sorry kayo, Rick. Wala na ako sa inyong balay, Rick. Life ko, please. Rick, Life ko ba? Wala na yun. dili yun, Rick. Isa pa, sultiyan ta ka, di ko ganahan masakay-sakay motor. Ano ko lang ambisyon na gumain, anak. Gusto ko raw katunay sakyanan. Anak, gani. Dahil akong doon katuig, magkasakyan ng Dugay pa kayo na. Please, sa'yo ko pagkagana life ko. Rick, sorry kayo, Rick, ha? Pero dili na ako din taso na ito istorya kay katugo na kayo pugkong, ha? Life ko, ayaw pagkagana life ko. Sige na, Rick. Hilang balik ang bulagan ka niya, ay. Sabi to, ano dito ba? Uyan, hilang balik ang bulagan ka. Uy! Ato na dito ka. Okay, gusto may tirada na ito, Dre? Part, nangina ka, part. Sa problema nyo, hilag luyan ito, hilag mga... Sa problema nyo. Sa gusto nyo, duyugan ta ka nga, magila ka? Gusto nyo, ang lang gitara. Ha? Part. Isaad ko siya, part, nga 3 months na niya mo i-workout niya. 1 week pa lang, ibalagan na niya ko Part, nanay mo ko na siya, Part. Ayaw na siya. Ayaw na, okay na babae na na. Part, Part, nagkakag babae, kalibutan, Part. Part. Kabalo ko yung pandi ka mo tagbabae, pero ayaw ko na na. Noon na ginayon Part, dili ba, sa una? Ikaw ba, ayaw na nagwala na. Mayroon na mabuhat. Saan man nga di naman siya ganani mo? Part, nakikita mo ba ang nakita ko? Palagay ko nga, part. Ano, Part? Ano, Part man na itong ang gaan? Hindi dapat dili, Part. Gaan? Part na lang, muna naisugdan. Ay, Part, si Kwan Pardo? Iyay, galaw ka si Jean, si Bibi Jean ba? Naman si kauban ko nakakorbata. Libaton, mani mo rin hinting tambal. Kaya juga ng sitawa ka na ka ng ginabit-bit nga baga ni. Let's bag. Kasman. Ay, padulong siya. Ay, kadlupat, mahulong, naminong ka. Pero lagi-lagi, sunod taga-taga itong bagong latest nga cellphone, ha? Thank you kayo, darling, ha? Ay ka. Uy, Ricardo. Kumusta? Uy, 2X, naalagi mo? Na maganipod mo? Inyuhan ng mall? Kuan di ay, laila sa mo, akong uyab si Abloy. Sweetheart, ayun na, Pablo, Brad Pablo. Sa Abnoy? Pablo, Lili Abnoy. Kisa man ni sweetheart. Ikaw, kasama ka? Mo lang among kuan, maning among mga friends, si Ricardo, si Tuyix. Dili na siya tumboy ha, lalaki na. Ayaw ko pa na naman, yun balik-balikon ba? Ugbrem din yung mga bataan ng naong mo. Bulinghit mag-ignaong ni mga... Bart, ikaw ay, pangalan mo ba? Pangalan mo? Ricardo. Ricardo. Asa bang ka na kita na wala? Trabaho po. Pat, bigyan ko ni Pat ba? Yung part. Bigyan ko ni Pat. Sir, ikaw ba? Ilakas ko, ha? Okay lang naman. Ikaw si pangalan Toyix? Tuyix is my name. No impossible. Kabalo ka ako ng paro dito sa Masbar pa. Ayun ko ka na ba? Gusto kayo papriso ka na ako, ha? Papriso na ka?
Nakam, palaban kang pulis. Bato na lang ni sir. Sige na. Rick, bye-bye Rick, Toyix. Sige, ingat mo. Tara. Yung mga mali, mga friend mo, mga pobre, mga ganyan. Isaw. Gusto mo ng mga naong nga eh. Gusto mo yung mukha quick ng doha? Tara. Ay, sabi na naman na sila dito eh. Are these times contagious? I've never been this bored before. Okay na na, Pans. Babae na na, Pans. Kapalo ko, Pans. Aliw kagagtag babae, Pans. Ilmiro na tayo, Eliseo na, Pans. Sige, tagakaroon, no? Marianas ko, amigo, Pans. Nga nakuyab sa tos gawas. Pans, pagpagpag sa aeroplano. Hilang pa lalaki. At ano ka mula, nanay na. Nanay uyab. Ano na. Okay na, Pans. Part, dali lang ko kay... Sige, Pans. Bakit balik ako kuhan? Bagong... Kapala ba kunin mo nga sa lisihay naman tani ron. Dali po ko. Sige. Kita mo ko dali ako ha. Sige. Tapi isa ito dali. Sige, Part. Ako katong kuan ang tigkuan ka ng panbat ba ka ng sumay. Ano ba? Bulan na yung mga itong barbecue niya eh. Wala na itong tag-barbecue niya. Ano ba? Wala na. Sige, Part. Diba? Ay, nako. Excuse me, miss. Tingnan yung tablet, kay palito na dahil ako. Uy! Rick, kumusta Rick? G? Kumusta naman ka? Hala, yung kayo na walang kita, no? 2 years, no? Nari ka dali. Hindi ko trabaho. Ano ba? Tayo ko doon ka tablet big eh. Kuan? Hala, uy, asinisa naman ka kayo ron, Rick, uy? Wala. At harit ka kagpurma ba? Sao na, yagit ka kagpurma. Oo ba? Lain kay ka manulti ba? Hindi, bitaw. Mo sa bitaw, no? Sexy naman kay ka. Uy! Busy ka? Dili man. Magkuhan ako ron, Break time, di ba, dili? break time na ako ron doon. Gusto niyo mga onda? Ay, ano ba? Lagi, tara. Sige. Dugay-dugay po ko akaon nga sabay ta. Busog ka? Kumusta naman ka? Okay ra busog kayo ko eh. Wala kayo kuntiyan. Kumusta naman ka, Rick? Okay lang. Ikaw sexy lang gyapon ka. Oo, siksig. Anagid na. Pasiksig. Kinalagid magpasiksig yun. Ano ba? Ikaw, kumusta naman ka? Blooming naman kayo karoon, eh. Okay lang. Grabe na kayo, jud ka ba? Pili ba na ginagawa sa mga tangan sa ngatanan? Yeah. Ikaw, kumusta man ka? Kumusta man matoy mong... Sa to, Pablo? Ay, pakyasan mi ato, ah. Tama ba? Ay, sorry ha. Oo, naku. Dapat to, naku nang matahan na. Wala, nabulag mi ato, eh. Balita na ko na naman ba daw kay baby? Mga lagi, si Pablo si Abloy may dahilan. Igor ako gianakan sa aning-aning ni si Bat Dayon. Ano ba? Minyo nitong dako. Ano ba? Ikaw, kumusta naman ka? Oh, okay lang. Love life, colorful. Ay, wala na yung love life, pero may kayo mong love life? Oh, hanay naman. Ako kay
Magad ko ba? Wadyo ko i-love life ron. Oh ba? Ikaw pa, gwapa-gwapa nimo. Kay love life. Para lagi love life lagi, no? Ikaw. Oh, okay na ko sa love life. Pwede, pero pwede kaya punta magawas ka umas nga kitang duha. Amorag malabo na. Oh, anak ka, sa una kay, patutuan pa ko doon sa inyong balay niya, pag di ko matod, alain na, gid, uy. Hindi na pwede kay asod na. Ano mo ko yung love life niya. Basig na lahi naman akong life ko. Sa una nga, ikaw akong life ko. Bitaw, dili ka. Aba, dahil mo ko kayo, God. Dahil mo ko ito sa una, pero sulti at ako nagmahay biyak ko. Nagmahay ko sa imo, Harik. May pa ikaw na lang to. Enjoy pa ta kayo ko ron. Ayan, ang tanawat. Kaya man naman ka. Saon man ako ni Di ba dyan ko kagit over ni wala binang makakita ko. May numluman na to itong mga pass. Nakatawa naman siya giyahan. Dahil mo ano ito kakatawaan mo gusto. Naunsa day ka, Rick? Wala lang. Sige lang, wala naman tayo mabuhat. Pasispas naman gul. Dinigid pwede nga kitang duha. Sinabi? Try ko na ito ba mag-workout di ay. Mga 2 months lang, mga 2 months, ana. Sinagod, Rick. Hinayay lang gud ta. Sa ilo ako, Jane, pero wala. Sige na good, Rick, Rick. Maluoy ka sa kuwa, Rick. Sayang man gud mo akong pagmahal ka niya to kung wapa ko ni mo binuangan. Rick, pasaylo ako. Kita unta. Rick, pasaylo ako, Rick. Problema na, pasaylo naman ka, pero Digid pwede nga may mo kita, Rick. Pasispas. Antay mo buhat. Digid pwede, gidi ay. Hindi ang ulo ng bihanan. Gusto ko pa rin kagwa na naon di ay. Sige na. Gusto mo ka mo, kung chusi kay. Ako pa minunuuli mo, di naman kayo gwapo yun. Tarawan ako ni tawahan ako ni Bay. Ay, tarawan ako ni siya, namubos na kayo ko siya ha. Na makigbalik ko siya, di bigyan siya, mura naman yung gwapo. When we are together, rainy days growing in blue. Ingon atong nahitabo dolanday. Apan mo ako nagpadala sa akong gibati. Dugay na to. Daw katuig ng milabay. Dugay na po ko naka-move on. Well, hantod sa pagmahay na lang po siya. Anay siguro ng kinabuhi. Dili perminti taob. Usahay, napoy paghunas. Salamat kayo. Malipayon ako sa akong kinabuhi karon. Samtang gapuyo din istibong ko. Maliwalas na ang panahon. Makitukar na lang ko sa among teamsong ganito. Nga akong gidilit sa akong MP3 player. Inyong suwat magtatampo. Ricardo. The friends in your eyes, the color of them wonderful starries steal my breath. And emeralds from mountains, frost towards the sky, never revealing their depth. And tell me that we belong together. Trust
at suwat magtatampo. Unta nawasan ka, bisan og way klaro. Alang kaninyo among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala, suluha. How to bring friends together via physics. First, calculate the mass of each person. Verify distance to travel. Factor in the surface friction, because if there's something you don't want among friends, it's friction. There's no science to friends bonding. Have the new McDonald's Happy Bundle. 4 burgers, 4 medium fries, and 4 regular drinks. New McDonald's Happy Bundle. It's all good for 4. McDonald's Happy Bundle. Pagkaon para sa upat sa 495 pesos lang. Available ang pinaagi sa McDelivery. Dial 228-6236 karon. Tol, basketball na ta! Tangkad sagad! Tol, agtuon na nato sila. Tangkad sagad. Cherry Syrup. Nagatabang sa mga bata magpabiling himsog ug aktibo. Adunay chlorella growth factor nga nagatabang sa ila magpataas. Cherry Syrup. Para tangkad sagad. No approved therapeutic class. Anong ibig sabihin ng good as cash? Ang good as cash ay parang pera. So, pwedeng good as pambili, pambayad, good as pang shopping, pang regalo, at kung ano-ano pa. Buy 500 pesos worth of Phoenix fuels and lubricants sa stations at trade outlets nationwide para sa inyong raffle coupon. Pwede kang manalo ng Phoenix Visa cash card loaded up to 100,000 pesos. Pero di tulad ng cash, mahirap kang madukutan o mautangan. Sali na sa Phoenix Gas na good as cash pa promo. Ikaw, anong trip mo? See flyers for details. Promo period November 30, 2012 to March 8, 2013. Per DTI NCR permit number 8778 series of 2012. Tuloy pa rin ang pinakamalaking pamasko ng Coca-Cola. Pamasko ng Coca-Cola? May 100,000 pesos for me. 100,000 pesos for mommy! With matching pakain sa barangay ko. Pakain para sa amin! And millions of free load. Oh, may instant free load ako! Pwede kang manalo sa Coca-Cola milyong-milyong pamaskong pablawa. Just look under the cap. Text Coke, space code to 2653. Abot na sa biggest pa promo. So 100 years ng Coca-Cola. Promo runs from October 22 to December 17, 2012. See posters for details for DOH FDA permit number 1760 series of 2012. Makaabot maka o maabdan ka. Makaabot maka o maabdan ka. Pagdali aksyon, diatabs na. Kung nag-diatabs, dali, hayahay. Kung may diarrhea, ang dol na murag layong pa. Na, pumawas na banyo, at tataka. Makaabot maka o maabdan ka. Pagdali aksyon, diatabs na. Kung nag-diatabs, dali, hayahay. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang limang pangunahing sakit tulad ng stroke, diabetes, heart disease, cancer, at lung disease ay bunga ng paghina at pagkasira ng mga healthy cells sa katawan dahil sa polusyon, paliligarilyo, sobrang stress, at unhealthy lifestyle. Have a regular checkup, healthy diet, and regular exercise. Palakasin ang katawan with MX3. May antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong magbigay ng proteksyon sa ating katawan laban sa namang uri ng karamdaman. MX3 available in Mercury, Rose Pharmacy, and other leading drugstores nationwide. No approved therapeutic claims. Ako si May Basok, barangay health worker sa Buntag o nagkatiman sa tulog ka mga bata sa gabi. Makaingon gyud ko nga lisod ang trabaho, pero sa akong abilidad makalahutay ko sa pagbuhi sa akong pamilya o pagpaeskwela sa akong mga anak. Tungod kay dili ko basta-bastang masakit kung ubuhon ko. Mayra Kaf ang akong tumaron. Sigurado ko sa abilidad parato ang presyo og epektibo pa. Mayra Kaf, epektibo kayo sa presyong abot kaya. Ang dekalidad para sa mga abilidad. Duna na say Mayra Kaf Syrup para sa ubo sa mga bata. Ginama sa Unilam. Ambrosol is the generic name of Miracaf. If symptom persists, consult your doctor. Dude, may I take your 911 for a spin? Sure, bro, but you have to lend me your GT3. Consider it done. Would you like to borrow my Panamera too? Can't get enough of your favorite Porsche sports cars? Join Petron's passion for Porsche promo today. Drive to participating Petron stations. Every 1,000 pesos worth of Petron fuel lets you buy a premium Porsche collectible for 180 pesos only. Hurry and collect all models now. Dad, can I have my toys, please? Oh, sure. Promo period is from November 1 to January 31, 2013. Per DTI NCR permit number 5515 series of 2012. This is Eddie Buendia. Hindi nagbibiro itong Red Horse. Ang tindi. Di tulad ng ordinaryong kainuman, ito ang walang halong biro. Puro, kaya masarap. At di gumuguhit. Tatalsik ka sa sarap nito. Red Horse, di ordinaryong pampalamig lang. Tama ka. This is Lavigo. Red Horse, ang #1 extra strong beer. Red Horse, extra strong. Puro
halong biro. Drink responsibly. Red Horse Beer, Pambansang Music Laban Grand Finals, February 2, 2013. EDSA Corner Rojas Boulevard. Drink responsibly. Hello? Baby, love ko nimo? Oh, baby, I've experienced so much happiness since you came. No one can ever replace you here in my heart. Though many things are running through your head, and you're thinking that you mean nothing to me, just keep in mind that I'm still the same gay who love and care for you, and nothing can ever stop that. I love you. Okay. Nagwat ka. Rudy Gobi? Achiche!